Assalamualaikum. San ko mga bangsami, mga pagariami, mga babayami, at tumatandang sa mapya pangamakindagan, si saging kaya video tanong, imantuwa kagagawi ad na isa ko mga ulamat tanong, pad ko mga ulamat tanong, mga senior, ulama, si saging kaya kuwan, Pilipinas, sampurna si saging nga ingid tanwaranaw, ada sa lakaw inunta na si Sheikh Al-Alim Munir Pangandaman na nabigan yan sa komentary aging ko to apyagusay tanwa masala ami pantag ko di ka pakapamuasa ubabay anudo naging ko tabisitan yan natandangan tano sa mapya pamamagindagan naging iya komentary niyan saging iya masala sabab sa kakuan sa guna why pagusay niyan saging kaya video niyan wanto na i-komentian saging iya kipupantagenakan kung sabuad sa ng mga ulama dia kan mi susurut sa tindag nabigan yan sa komentary why agu inaluin yan so tindagin saging kaya masala why agu kanagyo saging kaya video niyan piya kata na iyan aging kanan ang mga ulama at itindag sa di kapakay di kapakay abadi pamuasa aging kutwababay anu dun subisitan yan na napiya kata na Alim Munir agin na natigay na siyanan miya kapoon akapit ko mga Yahudi. Oay, napaginanga kano, as kanwa kakapit, saging kanan lagi na nakapit, pumbuka kanwa mga babay, igira amiyaw masubisita, kaaya miya suwa iyon na sulagi dukpito mga Yahudi. Nasa din sa tumutundog san akpit, ang mag-iingaran sa ustad, anta ka ulama, oay, na aya miya tundugyan at tigi Sheikh Alim Munir na sukupit o mga Yahudi. Napamagindagan tano, aging kaya video niyan, balasang kanu Allah Ta'ala sa balas amapya. Wassalamualaikum. Diyan na nakaturuya Sheikh Aminullah. Kaya muna tayo na kan. Agu katuro, yayamanan yan, napagarin yan. Ilan na to? Niya umapmasod yan itiron. So pagarin yan, si Sheikh Mahdi. Haluson na wajib mo tumambo. Langon siran asyaira. Ako si Sheikh Aminullah, si Rumaramid. Kanaba 100% na Qurani. Kanaba 100% si Sheikh Aminullah na Quranis. Kadumbu apa parat yan ang mga hadis. Ami pagayon yan nagyang na Quran. Na ilang hadisirang perwa. Pamakin nga si Sheikh Mahdi kakay Sheikh Aminullah kaya tinagyan na sa mga bae matatago ukira nagyang utaman period na di ka pa kay uba pamuasa kailangan na mabuli ang muftira si Sheikh Aminullah na ayamanan yan na ayap mga katuruyan na sa mga bae na kapakay amamuasa Biloy niya panawajib subay anudo naging utaman period ang makapamuasa. Na ino to makapmida agi si Sheikh Mahdi na aya referensyan na hadis. Si Sheikh Aminullah na aya kadala referensyan na Quran. Aya din na kadaklan. Aya manan yan na pringa sa Aminullah na diran kekawa. Agi nga na aya manan yan na sabuti Sheikh Aminullah. Ay dirang kakawan ay kapagilirang si Sheikh Aminullah na dedag. Si Sheikh Aminullah na miya kapasadanan. Kami masteran na naman mo, malagid kami sa grado. Ay bumida niya na sis kanyan may master si sa Al-Qura, si sa Makkah. Aron ako ayamanan niya na miyag high school. Si ayamanan niya na sakan na si Azhar na malagid kami ang mga masteral degree. Dirang kekawas wayamanan yan nasabuti Sheikh Aminullah. Wayama pa makinagunagyan kaya mga awam, mga sibilyan, nagyan kaya mga sibilyan na ipungo kining buhat ayran, kung kaya sabutiran. Na ay nakadaklan na ayamanan yan na so regla, na igirami ka umakubay, na ayamanan yan na di ka pa kayo bapusa. Na yuti katawiran nun na mas madaklaki so awami man to. Adi sa mga ulama. Nakapagili lerang ya Aminullah na tatamunukan mo.
Syekh Aminullah ka di ka bumatao sumbag sa marata untakap suberangom. So ayamanan yan mga lo sa mga pagriyangan na pamimikiran ng waya. Yung utakabasa ko si Syekh Aminullah na andeng akan na idol. Sabab sa andeng akan na idol na pagilin na sa mga katuruyan. Igira kaya sa nanganak ko rong aya referensyan na ayamanan niya na Quran, na mga hadis, kamuta hadis sa tigakan na adnap ke to na hadis sa palteka. Na ayamanan niya na perhatian na utakabasa ko si Syekh Aminullah na uad na mustahid si sa Pilipinas na isa sa kanya na mustahid. Kataon niya mustahid, igira aad na inisikaon kumamasala ami pandaku Islam na uan to na isbagyan na aad na referensya sa Quran na gitu di Islam. So ayamanan niya nagyang kay bagunya na katuro so mga bay anak ludun so regla ludun so monthly period na pagkupa kaya pusa na sikya tulungan sa Quran na pamakin ganyan. Yung takabasa ko kagay kay Safia ang patwa na isa o miya kalabi ni Saragun na miya bubati akan na namamu ugain na dakurong pantano ka sa nangin na dakan na matiro nagi inisirang kagay Safia pangninta pumakin si Safia ang patuan sindi matatago sa kagayan na aya pa na lasumbaga kan sagyangan na regla kapakay so ba iyan dudu nagyang monthly period anta kadi so ayamanan yan na so mga bay nayar ka kanun na ilayang ka ginawang ka o dir ka pakanan si kagyang uta kasi sira kagyang uta regla pakalipati nga pa siya sa mga hadis. Kaso mahadis na di kapakay. Ugin na ayakuan tanong na Quran. So Quran na ayamanan yan na o di ka di pusa na di yung nanganguta di nga di ka pusa. Api si sirka yung utabasa na may kadir ka pakanan si di nga na mga pukaha ayamanan yan na piyakaratairan pusa sundudu naging utabasa na siyanan miya kwa sa mga Yahudi. Dia nga yung mga Yahudi ilan yung maging aptirunan. Dia nga yung mga Yahudi na sobay anudu naging utabasa na mimbaluid na najis minimbaluid na marsik agyang utabay anudu naging utabasa na diran iperumbang pakasibay niran sa yamanan yan na igaan yan igira na indo gira no napanganakan na ayamanan yan na ipatakiran ay nakapagilirang mga bae anudu naging monthly period na najis ko najis madiyan pakates na runanan miya ko mga pukaha amang andan